So dati mga kabagis, dati datatay na nagtakil tinaalaga na po mga kabagis. Nagado na anin. Dati ni ang mga kabagis tinaalaga na nagado. Tay, tikas to dumakil ay tao eh. Muna. Tapos nagbalik na kasta. Nagado. Ito nga ni pa. Ito nga. Ang ito na ang mga kabagis, bunot. Tapos, agad yung mga lidangan na ang mga kabagis. Ay, okay lang. Lidangan, agad niya. Nagado na alad ang mga kabagis sa wow. Sa aluga man kayo kagana alam mga kabagis. Ayun yung alam ka, nagadulat naman, ayaw na ako. Ikat na guard na inisang nasuka nga suka na. Dasukan na kayo na talaga. Langgal na po. Diyan ka galit ko. Kaya na. Paala ka. Makaitin ko paala ka pagkain ng ibigya. Kita nyo muna. Nagado na ay. Nagado pitay. Alam ko na yun. Nagado na ang mga kabagis ko. Pundak mga kabagis. Tapos basit aja ang sulidangan. Mga yung pinaplag, nagbataw, kung dadali mo nagala, bato nga bataw. Ato na mga kabagis na dinaornong, nagadudan ni mga kabagis, nagdudakol dapay na naimas ato nga ipal kang, dengan kan gitaan mga kabagis. Tapos dati mga kabagis, kat, okay. Ato na ang mga kabagis, nagdakol, nakapo ni ang mga kabagis. Ato yung kabagis, naiwas na kulutan. Ito ng Marta, ito na. Ato lang sa dinaalan na ito. Naatata mga kabagis, si daam ni ang manok nga tinul. Ay nga. Nag-ngiisit. Okay mo. Ata ni ang mga kabagis, tinulang ang manok. Purna pa ni tatay mo atan ni eh. Ito yung purna ni tatay. Dakal ka pugo. So tama kabagis kat mang kamen. Si dami mga kabagis tinulang ang manok. Tinulang ang manok nga nitib mga kabagis. So nga mga tayo nga rodan, tayo mabibising kami launa yun. Gandang prito ng paen. Mga kabagis, aman tayo plataw so nga yung kabang magtibulong sa baka sa budol fight mga kabagis. Dada ada ko maya hotdog bangus islam. Ay, awan tayo hotdog bangus ito bata. Kainan na! Kamatis, bagong, ay na. Kainan na!
Kainan na ay. Kainan na. Late nga han. Happy birthday to me. Dapat din Alexa ka na. Ligigil, Alexa. Alin, kung palatak-tatak si Alan sa titinggan na. Kabilo dyan. Oh, ligigil. Kamatay ni. Kamu ka na nitiyangan anak. Ano manang? Baka si dahil to yun eh. Yan na ba ako? Pero siya kaya ko yung gilaban. Hindi may pagkara na sila. Nagawa man pagkuhan si Damo eh. Dadget yung paro. Konto. Adi man Dimas si Daan. Nay, apay. Akin ka mo anak. Awan na tigo tara dayan. Nagkapot kayo. Oh, pagpati ko. May nanay data. Ay udo may. Tani ka sana ni Kapiya. Gana ni. Plato yun, mga kabali. May kamiti ko na para Ito yun yan. Magwakaman po naman sa bonsai. Tinapoy. Digaw? Digaw! Amin, karga mo. Tawan lang siguro din. Mga kabagis, nalpas kami nga nanganan kat aginaw daw mga arda atin ang aginaw. Dala ang aginaw mga kabesta. Nga nagamit aginaw. Yan silang lakay. Dala ang aginaw ta. Simutan. Naganan. Napsuga ko naman. Napsug kami tupay. Napsug kami tupay. Palanit man kami ti papanandan so maging kagagat da. Tiginin nawan, yay! So, ipakita arod agi-agiin na mga kabagis. Kita nyo niya, agita. Agin kagagat da, tada pakipalanitan dadamdama. Kita man? Amang! Magtawa mo naman! Ang Moon of Desire. Awanti ko ate. Dila dapat ka sana Tatay Marcos. Galit anak ko! Galit anak ko! Kadwan anak ni tatay ko! Ay, nakasiran niya. Ay, kita ni tatay sa A few moments later. Hello mga kabagis, tata. Digdigos kami ni mga kabagis. 21 bukan sa agawid kami. A day for the bantay about it. Day for the bantay. A day bantay. Tuloy ag digos ay tiburbura hayok. Jika na lijiw ka sanwana nyo kayat? Banda? Naman na. Oh, ewan sa ball. Tapay! Nya? Agdigas? Adami sa agdigas ang ito. Butang sa agdigas. Agdigas ko. Hindi tayo tuloy. Nagdidigas sayaw. Ah? Sama
mampay. Madin nga balbal nang taulong hindi tang tugbal na mo. Kampo ka no. Pabul na pa nakabambal na di man gud kanya ako. Arap to. Duling ay. Hindi na sa kanitatan. Awa tagad. Siguro Nasa kagurito din, kawayan. Hindi ka mo. Abi, magnakad si Bantay nga, Bantay na, nakabarika. So tata mga bagay dito kami balayan dingdingayon dan mga kabagsag na aladan niya. masih atas ka. Kana kare ka. Tunay. Ama na sulapin dito kanang daw. Tapi asa picture. Madi mangita picture ah. Tunay. Kanya ni Kwa, ni Alexa, birthday. Malaw, libas, ton. Yan. Okay. Pati sa patay. So ate na ate bingay men ni mga kabages. Basit laang mga kabis na nagaduda mga nga nagbibingay. So nga at ate laang ni tata patakin mi ate yan mga kabagis ta si dami nabigatan ti aldaw malam kasi basta aldaw kan malam laang mga basta baka sa itchami ti bigata baka may kawa. So dati mga artipalpas na ti video kon and don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell para lagi ka updated sa ating mga video. Bye!